Kagagawa lang namin ni Savi. Andun, kumakain si Savi doon. Tapos, ayan, ako gagawa din ako ng breakfast. Mga Inday, kasi mamaya gagala kami. We will have a picnic later. Yeah? Yeah. Sige. Ayan, si Dudong busy siya sa garden. And then, magwawash ako ng mga damit ni baby number 2. Mga Inday, since if makikita nyo, ayan, kaya very productive ang morning ni Dudong today. Tingnan nyo naman yung araw, mga Inday. Pero unahin ko muna yung paglaban ng mga damit ni Inday Gamay, mga Inday, habang maganda yung araw. Para paglabas namin, nakasampay siya. Pagbalik namin mamayang hapon, tuyo na siya. So, ayun, ganito lang yung breakfast ko. And, ayan, avocado. Naubusan kami ng apple, mga Inday. Pero, ang daming bulaklak ng puno ng ano namin, mansanas namin. So, 2 puno yun. Yung isa sobrang dami. Yung isa, ayan, padami pa lang. Pero yun yung may malalaking bunga. Yung madami yung bunga, yun yung maliliit. As in, nagkukumpulan yung mga bulaklak, mga Inday. So, this summer, ayan. So, magre-research ako ng mga pwedeng maluto or mabake na, ayan, mga apple flavor. Kasi sobrang dami. So, ayan, mga friend ako na malapit dito, pwede kayong pumunta mag-pick up ng apple namin kasi hindi namin mauubos. So, sobrang dami. A few moments later. Ninilkatira natin yung ano niya, yung kuko niya sa paa. Neat out. You're so dramatic, ha? Okay. Guys, sabi stout. Matigas ang ulo, stout. Sabi niya. Oh, hindi daw siya stout. So, let me... Stout. Leaf? Ba yung leaf? Leaf? Oh, wow. Leaf. Mabait na bata. Mga Inday, mabait na bata. Dramatic pa. Moy. Dance. Moy. Nay, okay, mama kiss. Yeah. Ouch. More moments later. Hello mga Inday! Magandang hapon! Magandang hapon! Oh, sleepy si Dudong Gamay sa likod, oh. So, ayan, it's 15 degrees ngayon mga Inday, kaya sinusulit niya. Actually, gusto ko pang magawa ng pizza, mga Inday. Kaya lang, atat na si Dudong lumabas. So, sabi ko bukas na lang kasi bukas 16 love. Tomorrow, 16 degrees. So, ayan, sabi niya bukas, para bukas na lang daw yung... It's warm here. yung pizza. So, mamaya pagdating namin, gagawa ko ng pizza para ready na siya for bukas. And ngayon, ayun, saging, tsaka grapes lang yung dinala ni Dudong, mga Inday. And, ayan, nakaganito pa rin ako kasi mainit siya, pero yung hangin medyo malamig. So, ayun, ganun pa rin. Pero at least hindi na naka-jacket. Pero, ayan, dito pa rin. Dinala ko pa rin para if ever, di ba, hindi lang bigin si buntis. And, ayun, kakasampay ko lang talaga ng mga damit ni Inday Gamay, mga Inday. So, good for siguro mga 4 months. Hanggang 4 months yun ang mga damit. As in, madami na siya. Feeling ko hindi nga yun masusuot lahat. So, ayan, nakasave kami doon. Ayan, sa mga magdo-donate, mga Inday, you can donate diaper. diaper na lang ang kulang. Tapos may paparating na package from Yen, mga Inday. Yun, sabi niya, mga lampin, tapos cover ng bed. So, at least madaming cover ng bed si Inday. So, madami siyang, ayan, pampalit. So, meron naman siya mga 3 or 4 na cover. So, plus yung kay Yen, ayan. Diba? Hindi masyadong ready, mga Inday. And, nag-ano na ako ng list kasi may post from maternity care ko yung mga list na dapat i-complete. Tapos yung sa hospital bag, ayan, nag-unti-unti na ako, mga Inday, para ayan, ready to labas na si Inday Gamay. And so ayan, ay papakita ko maya-maya kung ano yung magiging view ng lalakaran namin. Ayan, syempre si Dudong yung nag-ano niyan. Siya yung driver, siya din yung ayan, guide natin. So ako, mga Inday, sunod-sunuran lang. So bahala siya saan niya gusto. Saan doon na din kami ni Sabi. Si Sabi nakatulog na. Ay.
nakatulog na si Dodong. And soon mga Inday, dito si Savi, dito si Inday Gamay. So yun na yung magiging life namin. So I'm excited for that. So iiyak yung isa, iiyak din yung isa. Good luck to us mga Inday. What? Mga Inday, nawawala kami. We are lost. So, di kasi maganda yung naanuhan namin for walking kasi para mga private property yung ito. So, tingnan nyo may mga ano siya. Hindi siya pwede for walking. So, yung nangyayari dito kami nag-walking and minsan may sasakyan, may dumadaang kotse. Tapos, since buhangin siya mga Inday, medyo dusty. Kaya, ayan. Oh, kapot. Babalik kami mga Inday. Babalik na kami sa sasakyan. Kaya lang, hindi namin alam. Yung way, babalik. Tingnan nyo, may sasakyan na dumaan. Ayan. Medyo maalikabok. Eikel? Eikel? En nu wordt het bloemetje. Zie je het Wow. boompje? Zie je, was eerst de eikel. Weet je nog, de eikel? En hierin nou, groeit hij in de grond. Krijgt hij wortels. En dan wordt het een eik, een boom. Ja, die wordt een boom, die wordt straks zo'n boom. Teacher na teacher ang dating mga Inday. Hallo! Hallo! Ik ben een eikel. I'm an asshole. Hola. Ja, eikel is in Nederland. Yeah? Wordt door asshole. So yun mga Inday, may word of the day na kayo. So papunta na kami sa sasakyan. And babalik kami tapos ipipick up nga pala niya yung caravan. Kasi if ever maganda yung weather, pwede kaming mag-overnight in a camping kung saan. Morgen. Yeah, als the weather is good. So, ayan. So kahit saan siya pumunta, gusto niya dala-dala ang bag. Tingnan niyo, yung sunglasses niya. Ay, sipon. Wait po mama. Mga Inday, nakita niyang may sunglasses si Sofia at si Chloe nung pag-visit namin. Kaya, nakita niya to, sirang sunglasses. As in, inano niya, dinala niya. Wait. Ha? Nay. Vlogging. Papa, okay ko, Papa. Soon after. Papauwi na kami. And, ay naisipan namin na before kami umuwi, pipick up na lang muna namin yung caravan para ready na, para hindi na siya bumalik-balik. So, yung caravan nga pala namin, yearly nagbabayad kami ng, ayan, mapaglalagyan niya. Kasi ayaw din naman niya ilagay dun sa bahay, magpermi dun kasi, so wala na kami nga ano ng sasakyan namin. So, yun. And, since gumaganda yung weather, para at least anytime, if maganda yung weather, pwede siyang mag-book kung saan kami magka-camping kahit 1 night or 2 nights. So, ganun. Ganun. Wow, kabayo, Sabi. Wow. Ayun, malapit na kami sa pagkukuhanan ng caravan namin. See you mamaya mga Inday. So, ayan mga Inday, yung caravan. Ayan si Savi. Gustong bumaba, Savi. Straks, wag mo, Papa. Later. Ayan si Chef Weber. So, and Chef Savi. So, Chef Savi. ako gagawa sana ako ng pizza, kaya lang sabi niya magagawa muna siya ng courgette soup. So, ayan. Hindi ko alam anong English ng courgette. What's the English of courgette, love? Courgette? Ha? Courgette? Also? Ik weet niet. Kasi hindi ko na ano yung gulay na yan sa Pinas eh. So, ako, ayan, kagawa na ako actually nito. Pag roll na lang. roll. Tapos, ayan. Tapos mag-harvest kami mamaya ng radish kasi sabi ko lalagyan ko siya. So, meron na doon. Medyo mga bata pa pero carry na. And mozzarella cheese.
And ano pa ba? So, ito yung ita-toppings ko. So, kahit ano na lang makita sa ref na pwedeng, di ba, ipanghalo. Tapos, nung pumunta kami sa grocery store, nakita ko to. Ayan, mga Inday, fruit cocktail. Tapos, may may condensed milk ako, may parang lasang Nestle cream. Di ko alam if yun na yun. Pero yun yung ihahalo ko. And, yung pizza ko, lalagyan ko ng toppings nito para kakaiba. Di ba? Experiment, ala Inday Val. So, yun yung gagawin ko. And, since bukas mainit, kaya gumagawa ako ng pizza ngayon. So, 2 pizza gagawin ko bukas para sa, munting picnic namin. Ayun, dadala lang kami ng tubig. Hindi kami mahilig sa soft drinks, mga Inday. Hindi din kami mahilig sa juice. Si Savi, meron siya dito. Parang pinaka-vitamin C. So, siya lang. More on milk kami, tsaka tubig. And nga pala, update. So, ito yung nilabhan ko kanina. Since maganda yung panahon mainit, nilabhan ko na din yung mga bedsheet. Ayan. Ay, tuyo na. Ang bilis. So, ayan, bedsheet ni Savi. Tapos, ito na yung mga damit ni Inday. Gamay. So, ayan, if makikita nyo, ayan, hanggang dun. Puro damit yun. Yun. Ayan, i-ano natin, i-roll natin. So, ayan. Hanggang dito, puro damit yan ni Inday Gamay. Up to, so yun. Up to 3 or 4 months, mga Inday. So, diba, laking save. And sabi ko nga, may pipick up pa kami na package from yan. Yung mga lampin, tsaka yung mga cover din ng bed. So, madadagdagan yung cover ng bed ni Inday Gamay. So, the more, the merrier. Charot, merrier. So, ayun mga Inday, yung update. And, ayan, tapusin mo na yung pagluluto niya. Tapos ako, balik ako sa paggawa ng pizza. Tapos ipapakita ko mamaya ang result ng pizza a la Val. At, ayan, soup a la Chef Wibe. Right? Nag-aayos na naman siya kasi kalat na naman ni Savi. Puro kalat. Oh my gosh. So, ito yung dinner namin, mga Inday. Isang pizza, mamaya. Tapos, bali, 2 ganito yung gagawin ko. Para yung bukas. Yung isa para bukas sa picnic namin. And, ayan. Ito yung dinner, tsaka yung soup. So, ganon. Ayan. If magtatanong kayo, if di ako kakain ng rice, hindi. Sanay na ako, mga Inday. Huwag kayong mag-alala. Zo lekker soep. Ang ingay ni Dudong Gamay. Sabi sa'yo, kay yes, bring ya. Hi. Go. My gosh. Sabi, wag dyan. Ayan, nasa ano siya. Gitna ng paa ko, my gosh. Go. Sabi na. So, ito siya. Ayan, iset aside muna natin ng ilang minutes. Ja, maar je maakt zo'n troep over spullen van Savi. Overal spullen van Savi. Inutusan ko si Dudong magkuha ng konting radish para ihalo ko sa ano ko mga Inday, sa pizza ko. So, ayan. Just a little bit lang. Ja, kijk. Memes. Nog niet? Ja, soms niet. Het is eigenlijk nog iets langer. Maar goed. Deze kan wel terug. Ayan. Ibalik. Yeah, we just put it back if it's not. Ja. Wow. Dat is langer eigenlijk, hè?
So, ayan mga inday, may result na yung pag-practice namin magtanim-tanim. It's fine, love, because it's just practice. Het is nog niet goed. So, siguro next year, perfect na mga inday. Wat dan? Excited. Ja, we zijn nog te klein. Maliliit pa. Oh, ja. Yeah. Dat is mooi. Wow. Ay, ito lang ang na-harvest namin. Anim na peraso mga inday, pero kerek na yun. Ano lang naman, practice lang naman na, alam mo yun, maihalo sa pizza. Excited much sa harvest. So, ayan. Okay na yun mga inday. So, fights na. Hugasan ko na muna. And, ayan, naka-preheat na kasi yung oven ko. So, minamadali ko na lang. Ito na lang yung kulang. Tapos, konting cheese on top. Tapos, go. Fight na. So, finally, we're done with the pizza with the radish alabal. Oh, lekker! Tapos tikman natin yung courgette soup ni Dudong Wibe. Lekker, sabi? So, ayan. Kita-kits maya-maya mga inday. Natatapos lang namin kumain ng soup since may 10 minutes pa sa kaaantay ng pizza natin. So, magmi-mix na ako ng para sa fruit salad natin. So, iyan yun. So, of course, dahil isang latang medium size lang to, kunting ano lang tayo. Ayan. Kunting condensed milk lang. Yung sinasabi kong parang lasang Nestle cream. Ayan, lasang ano siya, lasang Pinoy na salad na siya. Tapos mga inay, ilalagay ko siya sa freezer kaagad para ano na siya. Lumamig kaagad and hindi naman siya alam mo yun, hindi siya mag-freeze kaagad dahil sa ayan, sa mga sangkap. Kaya oh, nanghingi din sa akin. Lekker ha? So, ilalagay ko muna siya sa freezer and i-check na natin yung pizza natin. So, ayan yung pizza ala Inday. Bye! Tingnan natin ang first tikim ni Dudong. Niet een betere mes? Pizza! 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 Wat pizza! Je hebt geen bord, hè? I'm already full when I see you. Love. Kijk eens. Eet smakelijk! Okay, let us see. Heb jij versnijden een stukje? Auw, auw. Eerst sabi je voelen met je tong, hè? Ja, hè? Het is een beetje warm. Het is auw, ja. Auw, auw. Ja. Probeer, hè? Love! And
And... Not bad. Really? At? Really. Talagang totoo yun mga Inday. Walang halong biro. So, ayan. Successful na naman ang luto ni Inday. Bye! Loko-loko talaga yun. Lo! Sumasabay din tong isa. Eh, syempre, kung anong gawin ni Papa, yun din yung gagawin ni Dudong Gamay. So, that's all for today mga Inday. Please, don't forget to subscribe to our channel and pakihita din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Sabi! Bye! Hi mga Inday! So, tapos ko lang maglinis ng kitchen lahat after pagkain namin yan. Ay, nagba-vacuum si Dudong. And, alam nyo ba, nakakatuwa si Dudong Gamay. Tingnan nyo. Na ano kasi ako, nahiga ako, tapos pinatong-patong ko yung pillows dito. Tapos, nilagyan ako ng kumot ni Dudong Gamay. Tingnan nyo. Ay, siguro alam na niya yung alam yun, na nahihirapan siguro yung mama niyang buntis. Ay, nako, mga Inday, ang sarap ng feeling.